Basta't musika ang hanap mo, huwag nang lalayo pa. Lahat ay nandito, pati trainings mo, my friends ka pa. Wala nang hahanapin, tatlong letra piliin, sundin mo ang pangarap mo. Halika na piliin, tulungan ka namin, abutin mo ang pangarap mo. Ganyan kami sa GAV, isang pamilya, isang musika. Ganyan kami sa GAV, wala ka na talagang hahanapin pa. Wala nang hahanapin, tatlong letra piliin, ikaw mo ang pangarap mo. Halika na matuto, sundin ang iyong puso. Ikaw mo ang pangarap mo. Mag-enjoy ka pa sa mga moments mo, pang nandirito ka. Habang nagvo-vocalize o natututo ng instrumento. Wala nang hahanapin, tatlong letra piliin, sundin mo ang pangarap mo. Halika na piliin, tutulungan ka namin, abutin mo ang pangarap mo. Ganyan kami sa GAV, isang pamilya, isang musika. Ganyan kami sa GAV, wala ka na talagang hahanapin pa. Wala nang hahanapin, tatlong letra piliin, ikaw mo ang pangarap mo. Halika na't matuto, sundin ang iyong puso. Ikaw mo ang pangarap mo. Hello everyone! Magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi. Good day kung nasan man kayo mga GAVarkadz. Lunes na naman at alas 4 na, which means it's another time to learn here in GenZailing through life. Again, ayan. Baka lang kasi yung iba dyan, nalimutan na yung pangalan ko. Magpapakilala ulit ako. At sa mga hindi pa nakakilala sa akin, I am Justine McCormick. And I'm 18 years old. I'm a psychology student, mental health advocate, singer, songwriter, and of course, your host for today's show. Yes. Ayan, mag-shoutout muna tayo dito sa my comments. Okay, sino ba? Sino bang mga nandito na? Hello, good afternoon, Rose Aragon. Hello. Thank you for coming by. And hello, Sally Aragon, Coliantes or Colantes. Hello sa iyo dyan. Hello, Rona Luna de la Rosa. Ayan. Hello, Cheryl Nicole Morales. Sige, bubuuin talaga natin. Hello, Nikki girl. Hello, Rachel Nunez. Ayan. Sana ay may matutunan kayo dito sa ating show, sa ating bagong show. At i-invite nyo na dito yung mga anak nyo, pamangkin, inaanak, kapitbahay, pati aso. Sige, dami natin ang aso. Hello, kay Pamela Ann Lagrama. Hello sa'yo dyan. And ayan, sana tumambay muna kayo dito kasi maganda talaga yung topic natin for today. And hello kay Esmeralda Morao Michelle. Hello po, ma'am. Hello sa inyo dyan. Ayan. Sana ay nagkakape kayo at nagme-merienda na dahil alas 4 na parang alam niyo yun, partner yung ating usapan dyan sa inyong kinakain. Ayan. Hello po, Sir Adrian Isip Kamiso. Hello, sir. Thank you po sa pagnood ulit ngayon. Ayan. Oh, ayan. Napagod ako sa pag-hello. Ang dami niyo na pala. Ayan, syempre, muna. Bigyan natin ng maliit na description yung show natin sa mga bagong viewers today. So, ano nga ba ang GenZailing through life? So, it is short for Generation Z Sailing through life. And although, syempre, naka-emphasize dyan yung Generation Z, everyone is welcome here. Lahat ng willing matuto at gustong matuto, welcome dito sa atin. Syempre, because this is a healthy and safe space to learn dahil lahat naman tayo ay work in progress. Ayan. And syempre, lahat naman tayo, we are wandering and sailing through life. Meron pa tayong mga hindi alam at i-figure out pa lang natin. Diba? And of course, we'll talk about things that concern the self, mental health, personal growth, self-development, self-love, productivity, and yung mga related pa doon, syempre. Marami pa tayong pag-uusapan. At
ayan, bago tayo magsimula sa ating mismong usapan, syempre, gusto ko muna kayo kamustahin, di ba? Kamusta kayo? How's your week? Anong mga pinagkaabalahan nyo last week? Ganyan. Ano yung ganito na lang, ganito. Para mag-comment talaga kayo, ano yung top 3 achievements or wins nyo last week? Or kahit isa lang, yung talaga naalala nyo na, ay, na-achieve ko to last week, ganon. Sige, ako muna mag-share para naman meron kayong makaisip pa kayo dyan. Mag-comment kayo dyan. Hintayin ko yung comment nyo. Yung magko-comment, mananalo talaga sa lolo. Sinasabi ko sa inyo yan. Itaga nyo sa bato talaga. So, ako, ano bang win ko last week? Syempre, unang-una na, syempre, yung dito sa GenZailing Through Life. Yung na-launch ang ating show. Syempre, yun ang unang-una ko. Kasi, syempre, alam mo yun, at least ngayon, parang meron akong alam kong every week meron ako nako-contribute sa ating community. Wow! Lakas naman talaga. And siguro pangalawang win ko is yung medyo nagkaroon na ako ng progress dun sa aking inasikaso kasi yung papers ko, ganyan, sa pag-alis ko. Alis na ako. Pero syempre hindi naman ako aalis ito sa show natin. Pero ayun nga, dahil nakapagpa-renew na ako ng passport, ipapadala na lang dito. So, for me, that's my second win kasi syempre accomplishment din yun para sa akin. And pangatlo kong win, siguro yung natapos ko na yung yung parang resume website, ganon. Kasi gumawa ako ng sarili kong website, tinulungan ako ng aking father. Ayan. So, patapos na siya, konting mga eme-eme polish na lang. So, wala lang, share ko lang sa inyo. Kasi, syempre masaya ako na meron ako na-accomplish last week, diba? Parang, alam mo yon, meron nagpasaya sa akin na natapos ko yung mga gawain na yun. Pero syempre, hindi naman talaga dapat yung happiness natin ay naka-embed dun sa external achievements. Pero syempre, meron pa rin ako mga happiness within me na syempre yung nagising ako sa umaga, ganyan, kape-kape, yung fresh air and such. Ayan, yun talaga dapat yung mga pinaka talagang dapat source ng ating happiness, yung mga small things in life. Ayan. So, hello kay Mitzi. SJ, hello Mitzi. Thank you sa pagdaan ulit sa aking show. Ayan. Walang nag-share ng kanilang top 3 wins. Siguro nahiya pa kayo mag-share. Pero, ayun nga, shinare ko lang. Every week, mag-share na tayo ng top 3 wins natin. Para naman, alam nyo yan, na babalikan natin, nare-refresh, na hindi naman pala waste yung mga ginawa natin last week. Meron naman pala tayo naging progress. By the way, share ko lang ulit. Dami kong sinishare, no? Sorry, madaldal talaga ako as a person. So, pasensya na kayo dyan. So, last Thursday is, kung hindi nyo alam, June 15, it was World Youth Skills Day. O, di ba may mga ganon-ganon? Wala lang, gusto ko lang i-share kasi syempre importante na is-celebrate natin ang ating mga skills and talents and gifts. Lalo na yung mga kabataan kasi syempre darating yung panahon, tayo na yung mga magiging next innovators, next scientists, next teachers, next tambay. Joke lang, hindi tambay. Syempre yung mga, yun yung sinasabi ko, next innovators, next engineers, diba? Next accountants for the coming generation. So, syempre, ngayon, as we hone and shape those skills and gifts and talents, dapat hindi natin nakakalimutan na i-celebrate yon at i-appreciate at magpasalamat kasi yun yung binigay sa atin ni Lord. And ayun, gusto ko lang sabihin. Ayan. So ngayon, ito na nga sinasabi ko. Magpo-proceed na tayo sa ating pinaka-topic for today. Ayan, ilalabas ko na ang ating PowerPoint presentation. Ayan. Asan na siya? Wala pa ang PowerPoint presentation natin. Sige, wala pa ang PowerPoint presentation. Mag-shoutout muna tayo kung meron dyan. Ayan, ay pa-blue heart si Sally Aragon Colliantes. Okay. Wala pa, hindi na ilabas. Hindi pa nag-aano ang ating Nasa na yung nag-aayos ng ating wala, hindi ma-view ang sige, ako na lang mag-i-start dito ng ating topic kahit wala tayong pa-visual. Okay. So, ang topic natin for today is Essentialism, Living Better by Doing Less. So, una muna, tatanungin ko muna kayo kung kayo ba yung mga tao na have you ever found yourself yung nag-struggle kayo with information overload, yung bang parang ang dami-daming information tapos hindi nyo alam kung
paano yun hihimay-himayin, or kayo ba yung isa ba kayo dun sa mga tao na parang feeling nyo overworked kayo pero underutilized? Which means yung parang trabaho kayo ng trabaho pero parang hindi nag-utilize yung talagang skills nyo, or like, yung nafe-feel nyo ba na parang busy kayo pero hindi kayo productive, yung gawa kayo ng gawa pero hindi productive, walang satisfaction, walang joy, ganon. Or like, yung kayo yung isa sa mga tao na nape-pressure kayo na gumawa ng maraming gawain kasi parang feeling nyo hindi enough yung ginagawa nyo. Kung isa kayo din sa mga taong yon, I feel like some point in your life or like some seasons of your life, talagang nafe-feel natin yung gayon, yung ganon. And I think that, no, hindi naman I think, I believe that the way out of those mindset, of those situations is through essentialism. So, ayun, wala pa din ang ating PowerPoint presentation. Di pa ayan na pala. Ayan, and siyempre, 'di ba sabi ko, tuwing magsisimula tayo, meron akong pa-quote, ganyan, opening quote na mare-reveal, mas maiintindihan natin kapagka lalo pa nating pinag-usapan mamaya. So, ito ang ating quote for today. There are two ways to think about essentialism. First is to think of it as something you do occasionally, yung bang trip-trip mo lang, ganon. The second is to think of it as something you are. In the latter, it is a different way, a simpler way of doing everything. It becomes a lifestyle. Ayan, sabi yan ni Greg McEwen. Sinerch ko talaga yung pagbasa nun kasi akala ko McEwen, di ko alam kung anong basa, pero ayan, sabi dun, McEwen. So, yan sabi niya. So, i-share ko lang din na itong mga yung mga quotes and such, mga nakalagay dyan sa ating PowerPoint presentation. Mostly yan ay from the book na i-share ko mamaya. Pero hindi ko nilagay lahat kasi para alangan naman ano pang point ng babasahin nyo kung sinabi ko na lahat. Pero ayun, yung mga favorite parts ko lang sa book yung nilagay ko dito sa presentation, which is essential at feeling ko mapapabasa kayo sa book na to talaga. Maganda kasi talaga. Okay, so ano ba yung essentialism? So, according dun sa book, it is the relentless pursuit of less but better. So, bago mo nating sabihin kung ano yung as a whole, himay-himayin muna natin o pagkain. Ano muna yung relentless? Kasi syempre, hindi naman tayo lahat familiar sa word. So, relentless means constant, continuous, patuloy, hindi nagbabago. Ibig sabihin, alam mo yon, things become continuous talaga when you intently like it to be continuous, 'di ba? Hindi magiging habit ang isang habit, hindi magiging routine ng isang habit kung wala kang intention. So first, ayon, meron kang intention to make it continuous. And then pursuit means alam niyo na, pursuing, chasing something, yung may ginugusto kang bagay na i-achievein mo. And, eto na, pursuit of less but better. Pero, di ba parang maaano ka na, less but better? Paano naging better yung less? Eh, di ba parang sa society natin or like mostly sa atin, sa ibang mga tao, parang pag sinabing less, parang pangit, hindi maganda, or like parang kulang, di ba parang parang go tayo sa more. Dapat more money, more friends, more attention, more views, more everything, more jowa. Charot lang. Siyempre, dapat one jowa lang, mga kaibigan, ha? Dapat loyal at faithful kayo. Pero, ayun nga, paano naman naging better yung less? So, less is better kapag yung less, kaya nagiging better yung less kapag yung less na yun, ang naka-include lang doon, yung mga importanteng bagay. So, kung ano lang yung nagme-make sense sa'yo, kung ano yung nagme-mean sa'yo, dapat yun lang yung included sa less. Kaya nagiging better yung less kasi yung onting mga bagay lang na yun lang yung nag-importante sa'yo. Ibig sabihin, less is better when you have less essentials in your life, you have less distractions, you have less barriers sa pag-achieve ng pinaka-goal at pinaka-gusto mo sa buhay. Doon nagiging better yung less. Kasi yung less na yun, inuulit ko lang, yun yung importante sa buhay mo. So, wala yung mga non-essentials. So, walang stress. Tapos, hindi ka nag-engage sa mga bagay na hindi naman talaga nagpapasaya sa'yo. So, you have more space
to only focus on what is essential. So, ayun, parang doing less and focusing on what is essential helps you to think better, 'di ba? To feel better, to act better, to live better, and also to be better. Pero, hindi naman sinasabi na yung essentialism kailangan bumalik tayo sa nakaraan like, ay, hindi ka naka-move on, gano'n? I mean, babalik tayo sa nakaraan na walang cellphone, walang technology, or wala pa yung mga ganitong modern na mga bagay. Hindi naman yun ang point ng essentialism. Ang point niya lang is that kasi yung mga innovation ngayon, parang hinihila kasi tayo sa distractions. Mas prone na tayo sa distractions ngayon. Kaya ang sinasabi lang ng essentialism is that we need to have a disciplined way of thinking. Alam mo yon, yung dapat ang pinagfo-focusan lang natin kung ano yung nagbibigay ng saya sa atin, nagbibigay ng contentment, yung nagse-serve sa purpose natin, yung connected dun sa purpose natin, related dun sa purpose natin. At itong essentialism na to, talagang matatanggal niya yung notion na we can have it all and I have to do everything. Tatanggalin niya yung notion na yon kasi sa totoo lang naman, di naman kailangan at hindi naman natin talaga kaya gawin lahat. Like, real talk na lang, hindi talaga kaya. Minsan kasi parang, di ba, inisip natin na kaya yan, basta balance, ganun. Pero, ang point is yung mga bagay ba na yun, talaga bang essential sa buhay mo or like naaapektuhan ka lang ng mga influences ng society, ng social media, ng ibang tao, ng mga kaibigan mo. So, ayun ang gusto kong sabihin. Ayun ang essentialism. It is the relentless pursuit of less but better. And another way to define it is essentialism is not one more thing. It's a whole new way of doing everything. Ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin yung essentialism, di siya yung basta yung panibagong lesson lang sa buhay natin na parang, okay, gagawin ko to pag trip ko lang, pag may time lang ako, doon lang ako magiging essentialist. Hindi ganun yung point niya. Ang ibig sabihin niya is that it is a new way of doing everything kasi when you do something continuously, because sabi nga, di ba, it is a relentless pursuit of less but better. When you do something continuously, first, it becomes a habit, then it becomes a routine, then it becomes a lifestyle. And very important na maging lifestyle natin to para hindi tayo parang babalik lagi sa zero, parang babalik laging merong time na mapufrustrate tayo na ang dami na naman nating ginagawa, tapos ang hirap na naman, paano na naman natin tatanggalin yung hindi importante. Kapag alam mo na yung kung anong essential sa buhay mo, madali na lang talikuran, madali na lang iwanan yung mga hindi importanteng bagay. So, ayun, ito na yung next. The way of the essentialist means living by design, not by default. Kasi, explain natin. Living by design, ibig sabihin, living by choice. Ibig sabihin, may choice tayo, may will tayo. Kasi parang yung ibang tao, parang feeling nila wala silang freedom sa buhay nila. Like, kung ano na lang yung dumating, kung ano na lang yung meron, parang, okay, ito na yon, wala na akong magagawa, ito na talaga yon. Pero kasi kapag ganun yung mindset mo sa buhay, kung paano mo tanggapin yung mga bagay na dumarating sa buhay mo, yung wala kang choice, parang ang hirap na mag-focus sa essential kasi ayun na yung ginagawa mo, you're just living by default. Wala ka nang ini-strive, wala ka nang gustong achievein sa buhay mo. Pero when you live by design, kapag merong mga circumstances na dumadating sa buhay mo na hindi related or hindi connected sa pinaka-core beliefs, core values mo, at hindi related sa purpose mo, madali lang sa'yo na itapon yun kasi you're living by design, you are living by choice, you are practicing your power of choice. Ayan, syempre, paalala ko lang ulit na you can all comment your insights and your take on the topic para rin, alam niyo yun, meron tayong magandang conversation din para, alam niyo yun, mas maganda kasi yung kapag meron kang kino-comment, parang gumagana din yung utak mo sa pag-grasp ng topic natin. And of course, ask questions kung meron man kayo and kung kayang sagutin, I'll try to answer that. Pero ito na nga. Siyempre, parang yung sinasabi ko parang minimalism, 'di ba? Pero truth to be told, magkaiba ang minimalism and essentialism. So, in 3 words, minimalism
means less is more. And essentialism means less is better. So, explain pa natin kung bakit less is more ang minimalism, tapos ang essentialism naman ay less is better. So, minimalism is the deliberate removal of all physical and non-physical items, as well as persons that do not serve or aid in creating the life one desires. So, dun muna tayo mag-focus sa minimalism. So, ang sinasabi ng minimalism is like, nagbabawas ng mga tao sa buhay, mga tao talaga inuna ko. Kasi sa totoo lang naman, marami tayong sa buhay natin, 'di ba may mga dumadating na toxic, ganyan, na hindi hindi connected yung mga beliefs nila sa beliefs natin and like hindi tayo nagkakaintindihan. So, alam mo 'yun, minsan talaga kailangan natin silang i-let go yung mga tao na 'yun kasi kapag di natin sila ni-let go, talagang maaapektuhan yung well-being natin, yung mental health natin, pati yung working state natin 'pag nagwo-work tayo, 'pag nag-aaral tayo. So, kaya kasama yon. So, deliberate removal of all physical and non-physical items, mga gamit, ganyan. 'Di ba yung mga minimalist, konti lang yung mga gamit nila, ganyan. Kasi pinapaniwalaan nila na kapagka nagbawas ka ng mga gamit, parang mas maa-appreciate mo yung kung anong meron ka. Kasi 'di ba tayo parang sa sobrang dami ng gamit natin, 'di ba? To be honest naman, hindi natin lahat sila naa-appreciate na minsan nakakalimutan pa natin na, "Ay, meron pala akong ganito, ganyan. Meron pala kaming platong ganito." O di kaya, "Ay, meron pala akong bag na ganito." Tapos sasabihin mo na, "Ay, di ko 'to muna itatapon or hindi ko muna ipapamigay or idodonate kasi gagamitin ko 'to, baka magamit ko pa," ganyan. Pero ang ending, 'di na naman natin nagagamit, ganyan. So, ayun. So, mga minimalist, kaya ganun ang ginagawa nila para mas ma-appreciate nila kung anong meron sila at mas makapag-invest sila ng time and energy sa mga bagay na yun. Pagdating naman sa mga tao, they choose less persons in their life para magkaroon sila ng more time to spend with them, more time na kilalanan sila, to connect. So, yun ang ibig sabihin niya ng less is more. When you have less, you have more time to appreciate, more time to spend time, more time to connect with other people, more time to appreciate what you have. So, ang ano naman, ang essentialism naman, it is not about how to get more things done and not about doing less for the sake of less either. It is about how to get the right things done. So, in short, ang essentialism, it's not about the quantity. It is about the quality. Talagang kahit gaano pa kadami yan, kahit ano pa, hindi yun ang focus niya, which ang pinaka-focus niya is yung quality. And yung essentialism kasi, according sa na-research ko, it is a subcategory of minimalism din. Yun nga, that focuses on quality and not on quantity. So, paano nasabi na it focuses on quality and not quantity? Kasi, ang point ng essentialism, it's not how much you work and it's not how many you are working on. It's about what you work on. Ano ba yung tinatrabaho mo? Ano ba yung pinagkakaabalahan mo? Hindi yung kung gaano katagal mo siya inasikaso, hindi yung kung gaano karaming inaasikaso mo. Ang pinaka-point niya is kung ano yung inaasikaso mo and dapat kung ano yung wino-work on mo, kung ano yung pinagkakaabalahan mo, it should be the right thing. Paano masasabi na right thing? Well, it makes you happy, it serves your purpose, it drives you crazy, charot. It motivates you to move. Ayun. So, essentialism, it is doing the right thing in the right way at the right time. Pero syempre, meron namang, kahit magkaiba sila ng definition, meron silang pagkakaparehas din. Ang pagkakaparehas nila, they are both a pursuit of simplicity that brings them to a deep understanding of what leads to a happy and meaningful life. Well, ang ibig sabihin lang is that pareha sila na nag-emphasize na ng simplicity kasi syempre, pareha silang less, di ba? Minimalism, less is more. Essentialism, less is better. And sa totoo lang naman, mas maganda talaga mabuhay ng simple. Masyado lang talagang, katulad sinabi ko kanina, masyado lang tayong naaapektuhan sa kung paano yung mamuhay yung ibang tao. Like kung ano nakikita natin sa social media, kung ano yung pinapaniwala sa atin ng society na kailangan natin. Pero sa totoo lang, hindi naman talaga natin kailangan lahat. We just need to
live a simple life and you define what is simplicity to you, syempre, kasi syempre magkakaiba tayo ng definition, magkakaiba tayo kung paano natin intindihin yung simplicity. So, pareha sila na ang pinupurso lang is yung simplicity para mas maraming time or either mas tama yung ginagawa mo. And syempre dahil doon, mas nagkakaroon tayo, mas nagiging masaya tayo, mas nagiging meaningful yung life kasi alam mo na tama at according talaga sa mga beliefs mo yung ginagawa mo. And so pareha sila na humihindi sa hindi nila kailangan at umuoo sa mga bagay na talagang nagmamatter sa buhay nila at sa kanila. So, why is it important to follow essentialism as your lifestyle? Actually, madaming factors kung bakit importante na maging lifestyle natin to. Or like, i-consider natin na maging lifestyle ang essentialism. Pero ang nilagay ko dito, Mga tatlo lang ata. Yung nilagay ko is deep work, yung kanyang effects sa deep work, system setting, at saka contribution. So, unahin natin ay essentialism and deep work. Pero, syempre, bago ang lahat, ano muna yung deep work, di ba? Deep work. It is a professional activity performed in a state of distraction-free concentrate. Ulitin. Take two. Professional activity performed in a state of distraction-free concentration that pushes your cognitive capabilities to their limit. These efforts create a new value, improve your skill, and are hard to replicate. Sabi yan ni Cal Newport. Actually, book din tong deep work. Di ko pa siya nababasa, kaya ang alam ko pa lang dito yung medyo alam ko pa lang yung concept, pero hindi pa yung lahat-lahat. Pero anyway, deep work, sa madaling salita, it is connected siya when you are, di ba napag-usapan natin last week yung flow. So, kapag nasa flow state ka, mostly you are in a deep work. And deep work. Naman, you are in a deep work. Tapos, tag dito, syempre, kapag nasa deep work ka talagang walang distractions because you're only focusing. You're only focusing on that certain thing that is essential. Kaya nga connected yung essentialism and deep work kasi mahihirapan ka na mag-undergo ng deep work, mag-undergo ng distraction-free and makapag-focus kapag yung bagay na ginagawa mo hindi essential sa'yo. Like for example, sabihin na natin sa school. Like, di ba, syempre, di naman lahat ng subjects doon gusto mo, di ba? Meron doon na subject, kunwari, ayaw mo ng math. Okay. Nahihirapan ka na mag-focus doon. Nahihirapan ka na pag-aralan siya talaga ng yung seryoso na magdi-deep work ka ng aralin. Kasi hindi naman, for you, hindi yun essential sa'yo. I mean, talaga, hindi essential ang math. I mean, siguro hindi ganun ka-essential sa'yo yung topic. Hindi mo masyado gusto. Kaya, di ba, pag hindi natin gusto yung ginagawa natin, di ba, we tend to be distracted sa mga triggers, sa mga iba't ibang stimuli sa paligid. Kasi hindi yun nagmamatter sa atin. So, ayun ang ibig sabihin niya na importante na kung ano yung ginagawa natin, pag essential yung ginagawa natin, when we practice essentialism, mas madali tayong mag-engage sa deep work, mas madaling humindi sa mga distractions, mas madaling mag-focus, at ayun, mas manage natin yung time and energy natin dun lang sa mga bagay na importante sa atin. At ayun na nga, ayun ang essentialism and deep work. Ito naman ang susunod, essentialism and system setting. So, ano naman muna yung system? Ang system, according sa Atomic Habits, which is a book, and pag-uusapan din natin yung habits, soon. And ayun, a system is a process that leads to obtaining one's desired results. So, ito muna, an excerpt, hindi naman excerpt, pero part to ng book na Atomic Habits na, kasi di ba parang laging naririnig goal setting. Tapos, for sure, hindi naman ako sure, pero baka ngayon niya lang na encounter yung system setting. Kasi, kaya merong system setting dahil sabi ng book na yung goals daw ay hyper-focus sa destination. 'Di ba? Yung parang yung goals natin parang yun, pagka yun yung nasa isip mo na, okay, I have this goal,
Tapos kapag natapos na yung goal na 'to, wala na, parang wala ka ng mawawala na yung discipline, mawawala na yung patience, mawawala na yung mindfulness kasi tapos na yung goal. Pero when you set a system, you're embracing the journey. Like, kahit na wala kang goal at the moment or meron kang goals at the moment, talagang consistent yung system mo na you're disciplined. Like, kunwari, for example, maglilinis ka, ang goal mo maglinis ng kwarto. Tapos, yun ang goal mo. Tapos pag naglinis ka na, edi malinis na. Pero, dudumi yun ulit. Edi magiging goal mo na naman panibago. Pero kapag system ang sinet mo, ang gagawin mo, like, every day or like, every after gagawa ka ng kalat dyan sa paligid-ligid mo sa bahay, is maging conscious ka na, ay, okay, may system ako na malinis ako sa kwarto ko. So, hindi ko hahayaan na dumumi siya. Ibabalik ko kaagad kung saan galing yung gamit na ginamit ko. And, ayun, yun yung pagkakaiba ng system. Yung system consistent siya na gagawin mo at mas magiging madali na achievein yung mga goals na meron ka kasi hindi pa ulit-ulit, like consistent yung discipline na meron ka. So, ano naman yung connect niya sa essentialism? Mahihirapan kang gumawa kasi ng system mo kung hindi mo alam kung anong importante sa'yo. Like, importante ba sa'yo na malinis yung kwarto mo? Importante ba sa'yo na maaral tong certain language or like certain course? Importante ba sa'yo na yung relationships mo with your friends na kumonect sa kanila? Mahirapan ka na gumawa ng routine, gumawa ng habits, kung hindi mo, at mahirap ang gumawa ng system kung hindi mo alam kung ano yung essential sa buhay mo. Kaya, mahalaga yung essentialism sa system setup. Next naman is essentialism and contribution. So, through essentialism, you can find your creative freedom to make a bigger contribution. So, ang ibig sabihin lang ito na, alam yun, when we choose less, when we channel our time, energy, and effort into making the highest possible contribution toward the goals and activities that matter, we will be happy, we will be contented, we will be satisfied. So, mas madaling makapag-contribute, mas madaling ma-boost yung creativity natin kapag yung ginagawa natin essential. So, when we do something that is essential, for sure that is related to our purpose and we all know that our purpose is our life contribution. So that mas maho-hone natin yung skills and talents na meron tayo at mas magiging creative tayo and that will lead to contributing to a community or to a friend, kahit to a friend or to your family. And ayun yung importance ng essentialism. Pag alam mo kung anong importante sa buhay mo, magpo-focus ka doon, i-hone mo yun, i-shape mo yun, and yung bagay na yun na hinone mo or shinape mo, makakatulong siya para makapag-contribute ka naman sa iba. So again, importante ang essentialism for deep work, for system setting, and contribution. Pero wait lang. Ayan, mag-hello muna tayo. Meron tayong mga bago na akong nakikita dito sa ating... Ayan. Hello kay Roslyn Cultura. Hello. Hello sa Homeschool Journey. Hello kay Tita Shay. Hello. Hello, Tita. Thank you for coming by ulit sa aking show. And sino pa bang mga tumating dito? Hello, Desiree Sophie. Ang ganda naman ng pangalan mo. Nakakababae. Ganda. And hello, Queenie Bazaar 2. Bakit meron bang Queenie Bazaar 1? Char. Hello, Queenie Bazaar. I hope that you're learning something from our show, our topic for today. And hello, Jazly Soriano. Hello. Hello, Luke Tyrus. Hello. Tama ko ito kakabanggit ko. Good afternoon sa'yo. I hope na nagmemerienda ka na dyan, nagkakape, or kung ano man. Okay. Wait lang, inom lang ang tubig. Ayan. Pero kasi, ang dali lang kasi sabihin na, okay, yun na, essentialism. Essentialism is the relentless pursuit of less but better. Alam mo na yung importance ng essentialism. Pero, meron pa rin tayong mga mistakes and barriers. Kaya, hindi natin napupursue yun. Diba? Parang kasi sa madaling salita, alam mo yung sinasabi nila, diba? It is easier said than done. Which is totoo naman. And ngayon, mahalaga na malaman natin, maging conscious tayo, ano ba yung mga mistakes na nagagawa natin? Kaya ang hirap na tumawid sa tulay. Mahirap tumawid papunta dun sa non-essentialist life to an essentialist life. So, ito yung mga mistakes and barriers
na tinutukoy ko. Ayan. Spreading ourselves too thin, saying yes to many obligations, trying to do so much in so little time. Ayan, kaway-kaway naman sa mga relate. Bali, mali na pindot ko. Ayan, so, yan yung mga mistakes kung bakit ang mahirap i-pursue yung essentialism kapag meron ka pang ganitong actions, behavior, mindset. So, una muna is spreading ourselves too thin. Ano ba ibig sabihin nun? Inaano ba? Ini-spread mo talaga yung sarili mo, maging manipis ka? Ang ibig sabihin nun is that when you engage in so many activities that hindi mo naman talaga kayang i-perform or like wala ka talagang prior skill dun sa particular activity na yun or like hindi mo talaga kaya kasi nga sobrang dami. So, ulitin ko, ang labo na sinasabi ko. Spreading ourselves too thin means na kapag yung isang tao, sobrang dami niyang inaasikaso na activities, tapos di niya naman kayang gawin lahat dahil wala siyang prior skill or yun lang, in general, di niya kayang gawin lahat kasi madami. And so, bakit ba ganun? Bakit kaya natin ginagawa yun na nag-engage tayo sa sobrang daming activities na hindi naman natin kayang gawin, hindi pala natin kayang panindigan, di ba? Kasi una-una sa lahat, we compare ourselves to others. Like, 'di ba? Pag nakikita mo kasi minsan yung mga tao, ang dami nilang na-achieve. Ala, si ganito, si Marites. Ba't si Marites? Iba na lang, si Julia, 'di ba? Parang ang dami-dami niyang kayang gawin. Like, kaya niya kumanta, kaya niya sumayaw, kaya niyang maligo habang nagluluto. Alam niyo 'yon? Tapos pag nakikita niyo 'yon sa social media or like nakakasalumuhan niyo siya in person, parang we tend to compare ourselves, 'di ba, sa kanila na iniisip natin na, "Hala, kaya niya 'yun, eh di kaya ko din 'yun." Minsan yung term na kung kaya nila, kaya ko rin, minsan meron limitation, merong boundary dun sa term na 'yon na kung gagawin mo lang para lang makipag-comparean, para lang tumulad ka sa kanya na in a bad way, yun yung pangit, yun yung hindi maganda. And dahil nga dun, dahil kino-compare mo sarili mo, siyempre gagayahin mo na siya na gagawa ka ng maraming activities kahit hindi mo kaya, kahit hindi naman yun yung skill talaga na meron ka, in which na papabayaan mo yung totoong skill na meron ka. And then, siyempre, dahil dun, meron kang expectations, kaya meron kang mga expectations sa sarili mo, kaya tinotodo mo na lahat na, sasalihan mo na lahat ng organization kahit na hindi mo kaya, hindi na kaya ng katawan mo at hindi kaya ng kung ano mang skills na meron ka, hindi kaya ng time mo, hindi kaya ng energy mo. So, yun ang dahilan kung bakit you spread yourself too thin. And to be honest, hindi naman ang problema dito is yung kung kaya natin or hindi. Hindi yun yung problema. Kasi lahat tayo, meron tayong kayang gawin eh. Lahat tayo, meron tayong gifts and talents na pwedeng i-shape at i-improve. Ang nangyayari lang is that nawe-waste natin yung kung ano talaga yung meron tayo kapag kino-compare natin yung sarili natin sa iba at gusto natin na kung anong meron sila, yun din yung meron sa atin. Doon tayo nagkakamali na nawe-waste natin yung kung anong meron tayo. So, dapat mag-focus tayo sa kung ano yung meron tayo, sa kung ano yung nagma-matter sa atin para hindi tayo masyadong nag-e-engage sa mga bagay na hindi naman pala talaga importante. At ayun, mas magiging masaya talaga tayo kapag gano'n ang mindset and perception natin. Ayan, hello muna kay Ver Alcantara. Hello. Hello sa'yo dyan. Sana ay masaya ka, maligaya sa iyong tahanan. At hello, Jennifer R. Nalayog. Hello po sa inyo. Good afternoon. Good afternoon po. Ayan, so proceed na tayo dito sa second mistake kung bakit ang hirap-hirap maging essentialist. Ang hirap mag-focus din dyan sa essential na bagay na yan sa buhay natin. Pangalawa is that we say yes to many obligations. Ako, to be honest ha, hindi ako nagsisinungaling. I mean, sa lahat ng sinabi ko, totoo lahat yon. So, ayun nga, ako mismo, talaga, may time sa buhay ko na parang akala ko, kaya ko talaga lahat. Like, kaya ko lahat gawin. Like, kung anong gusto ko, kaya kong gawin. Pero, minsan, talaga, kasi, kaya ko naisip yun, kasi sabi ko, balance lang naman sa organization yung kailangan para, alam niyo yun, para magawa ko yun lahat. Pero, at the same time, ano bang reason? Bakit ba gusto mo, yun nga, yung katulad kanina, ano bang reason? Bakit ba gusto mong
magawa mo lahat. Kasi minsan yung reason doon, yun yung mali, yun yung parang nagpapapangit, nagpapahirap sa sitwasyon mo. Totoo naman, balance is key, pero kailangan yung binabalance mo lang, yung kung ano yung mga bagay, mga activities na nagme-make sense sa'yo. So, kailangan i-filter out mo yung mga hindi naman importante sa buhay mo. Kasi minsan, we say yes to many obligations for the wrong reasons. Na, 'di ba, gusto natin na i-please yung iba, nag-seek tayo ng approval, gusto natin magpa-impress kaya lang gagawin natin 'to, o oo tayo sa binigay sa ating opportunity or obligation, or like gusto mo i-prove yung worth mo as a person kahit wala ka namang gawin, you are worthy and you are enough and you matter. So, don't seek approval and don't try to prove your worth to others kasi you alone, you being authentic, you are worthy. And ayun, minsan kaya din tayo nag-yes sa mga obligations kasi nga takot tayo humindi or like takot tayo ma-judge, takot tayo ma-reject. Pero alam niyo yun, sa huli tayo yung talo pag umoo tayo ng umoo kasi nauubos tayo nauubos yung energy, yung time, yung alam niyo yun, yung mental health natin na parang nade-deteriorate or like deteriorate, nagsasuffer yung mental health natin. So, una't una sa lahat, ask yourself kung ito bang obligation, ito bang opportunity na ino-offer sa akin na hinihinging favor ng tao na to is important ba to sa buhay ko? Kung hindi, bye-bye. Humindi ka para sa'yo. Huwag mong isipin kung anong iisipin niya, isipin ng iba. Isipin mo muna yung sarili mo bago yung iba. And lastly, yung isa pang mistake is that we try to do so much in so little time. Totoo to. Kasi 'di ba minsan parang nagsiset ka ng isang task na gagawin mo lang siya ng isang araw. Sabi mo, ay gagawin ko lang 'to ng isang araw. Pero minsan kasi na-underestimate natin yung time na gagamitin, i-spend natin sa isang bagay. So, ayun, mag-reflect lang din tayo sa mga activities na ginagawa natin na 'wag natin ilagay sa isip natin na, "Okay, kaya 'tong tapusin ng ganitong oras." Isipin mo rin kung tama ba, na kaya ba talaga? Kasi minsan ang dami-daming gawain yung pinagsisiksikan mo sa isang araw, yung gusto mong gawain parang pang isang linggo, pang isang buwan. So, ayun, yun yung mga mistakes na nagagawa natin. Ayan, kaya tayo nahihirapan na tumawid sa tulay papunta sa essentialism. Ayun, spreading ourselves too thin, saying yes to many obligations, trying to do so much in so little time. At ito naman, para naman medyo, ito hindi, sa tingin ko naman hindi naman lahat kasi, okay, hindi ko pa nga sinasabi. Ito na, consequences of being a non-essentialist. Ano naman yung mga consequences, 'di ba, ng pagiging non-essentialist kapag hindi mo pinupursue yung essentialism, hindi yun yung lifestyle mo? Okay, una, working 24/7 or pwede rin na you're not working, like wala kang ginagawa, either the two. Yung una, working 24/7 or wala kang ginagawa. Kapagka non-essentialist ka kasi 'di ba, katulad ng sabi ko kanina, work ka ng work, lahat lahat ginagawa mo, pinagsisisikan mo lahat ng gawain sa isang araw, sa isang linggo, wala ka ng pahinga. So, iyan yung isa sa consequences na napapabayaan mo na yung iba't ibang aspects ng buhay mo. Kapagka wala ka namang ginagawa, ang nangyayari nasasayang yung oras na meron ka na sana 'di ba, ginagamit natin sa kung anong importante sa buhay natin. So, pangalawa na consequence is having zero social life. Like kapagka non-essentialist ka kasi 'di ba, siyempre sobrang busy ka sa kung ano-anong hindi naman pala importante sa buhay mo. Wala ka ng time to socialize, wala ka ng time to connect, hindi ka na nakakapag-chat with your friends or like get together with them, kahit man lang kain sa labas, usap, video call, or movie night, gano'n, or game night, kahit virtually. So, yun ang isa sa mga consequences, napapabayaan mo na yung relationship. And kapag napabayaan yung relationships, nakakaapekto yun sa mental health saka sa emotional health mo kahit hindi ka man conscious pero unconsciously talaga naaapektuhan niya yung emotional being and mental being mo. So,
Ayun, kasi 'di ba, no man is an island. Hindi mo rin talaga mapapasaya talaga ng long term yung sarili mo alone. So, we need other people to make us feel loved. We need other people then to be happy, 'di ba? And next naman consequence is sleep deprivation. Ano ba? Basta hindi ka nakakatulog. Halimutan ko paano basahin sleep deprivation, tama 'di ba? Ayun, 'di ba, yung siyempre trabaho ka ng trabaho, work ka, ganyan. Ang nangyayari, kulang ka sa tulog, eh, minsan akala ng mga tao na hindi importante ang tulog, parang waste of time lang yang tulog, 'di na ako matutulog kasi 'pag natulog ako hindi ko magagawa yung kailangan kong gawin. Pero na-underestimate natin na yung sleep talaga pinakaimportante yan kasi kapag natutulog tayo parang yung brain natin parang napapahinga yung katawan natin. Tapos 'pag nagising tayo mas makakapag-isip tayo ng maayos, mas maging creative tayo, mas makakapag-work tayo ng maayos kapag may tulog. Kaya ayun ang isa sa mga consequences. Tapos siyempre kapagka hindi ka pa natulog ng tamang oras, eh di siyempre maraming ayun nga, alam mo mapabayaan yung katawan mo at puwede kang magkasakit, 'di ba? And isa pa is skipping or not eating proper meals. Yan, no proper meals and or mealtime. So, siyempre ayun kakatrabaho mo, hindi ka na rin nakakakain on time at hindi na healthy yung nakakain mo kaya mas prone ka magkasakit, mas prone ka na manghina. And next is anxiety. So, anxiety, 'di ba, it is your body's natural response to stress. And siyempre, hindi maiiwasan yung stress, lalo na kapagka non-essentialist ka kasi trabaho ka ng trabaho tapos yung pinagtatrabahuhan mo pa hindi essential sa buhay mo. Kaya nai-stress ka kasi hindi. Actually, parang self-imposed. Minsan yung stresses sa buhay natin self-imposed eh. Kasi pinipili natin, tumatanggap tayo ng mga obligations, tumatanggap tayo ng mga bagay, ng mga ginagawa natin yung mga activities na hindi naman pala natin gusto, kaya tayo nai-stress, kaya tayo gawa ng gawa. So, ayun, kaya hindi lang to yung mga consequences, marami pang mga consequences kapag ka non-essentialist tayo, pag hindi tayo nag-focus sa essential na mga bagay, pero hindi na natin pag-uusapan yung iba kasi baka umabot tayo ng 12:00 ng madaling araw. So again, if you have insights or questions or meron kayong opinion, just comment it below and pag-usapan natin yan para magkaroon tayo ng healthy conversation and discussion. Yan, hello kay Sir Joseph. Hello po. Hello sa inyo dyan. Ayan. Okay, so ang next naman is ito na, 'di ba? Napag-usapan natin essentialism again, it is the relentless pursuit of less but better. Okay, alam natin yung definition. Less is better. We should pursue less distractions. We should focus on what is essential to have a better lifestyle. And napag-usapan na natin kung bakit siya importante dahil nakaka-contribute siya sa ating creativity, sa deep work and system setting. And of course, napag-usapan na din natin yung mga mistakes natin, napag-usapan na natin yung consequences. Ngayon naman, pag-usapan natin kung paano ba, ano yung unang-unang dapat kong gawin para unti-unting maging essentialist ako, unti-unting ma-apply ko yung essentialism sa buhay ko. So, to live like an essentialist, first, you need to realize that you have a choice. Meron kang choice sa buhay mo. You have a choice on how you want to live your life. You have a choice on how you want to respond to different circumstances. You have a choice. And talagang importante sa pagiging essentialist yung meron kang awareness of your ability to choose and recognition and of course yung pag-celebrate mo ng power of choice mo. Talagang yun talaga yung una talaga. Kasi minsan, di ba, parang ang nangyayari, we tend to make choices na based sa kung ano yung influence ng ibang tao. Like, hindi naman kasi ang dito sa essentialism, it's not about how we can do it all. Hindi tungkol sa kung paano natin magagawa lahat ng bagay. It's about who gets to choose what we will and will not do. Diba?
kung sino-sino ba ang pipili ng kung anong gagawin natin at kung anong hindi natin gagawin. Siyempre, dapat tayo. Kasi if you don't prioritize your life, someone else will. Diba? Gusto mo ba yun? Yung ibang taong magkocontrol ng buhay mo, ng choices mo sa buhay. Diba? Nakakaano, parang ang hirap gumalaw, ang hirap maging masaya kapag hinahayaan natin yung ibang tao pa yung magde-decide for us. So, ayun nga. And kasi nga 'di ba, parang kaya ang hirap din na i-exercise yung power of choice dahil nga syempre yung influence ng media, ng social media, ng society, ng culture sa kung paano natin dapat i-live yung buhay natin. And kasi nakikita natin na yung si ganito yung pamumuhay niya, and dahil maganda sa paningin natin, akala natin yun din yung para sa atin. Eh, syempre, iba-iba tayo ng pangangailangan. Iba-iba tayo kung paano i-perceive yung mga bagay. Iba-iba tayo ng gusto talaga sa buhay. Yung talagang gusto ng inner being natin. So, kailangan na we exercise our power of choice. We know what we want and we choose what we truly want for ourselves, for our lives. Kasi kapag nakakalimutan natin yung ability to choose, alam niyo yon, parang ang hirap ng mag-function talaga. Like, alam niyo yon, parang ang hirap ng ang 'pag paulit-ulit na yung choices natin talagang nakadepende sa ibang tao, nagkakaroon tayo ng decision fatigue, yung bang wala na yung quality ng mga choices natin, hindi nagde-deteriorate na, hindi na maayos, hindi na appropriate, hindi na siya nagko-connect dun sa pinaka-purpose na meron tayo sa buhay natin. Talagang, we just lost our ability to filter what is important and what isn't. And ayun, kasi minsan parang kaya ang hirap na kaya alam na nafo-fall tayo dun sa trap na alam niyo yun, na susunod tayo sa trend, susunod tayo sa kung anong ginagawa ng iba, sa society, dinidikta ng society, ng culture, ng social media, kasi takot tayo ma-judge ng iba, 'di ba? Takot tayo ma-judge, takot tayo na ma-miss out yung mga bagay-bagay sa buhay. Pero sa totoo lang, kung ano yung gusto mo, kung ano yung opinion na meron ka sa sarili mo, that's what only matters. Like, wala na dapat sarado na agad dapat yung pintuan mo. Kung ano yung nagma-matter sa yun na yun. Kasi at the end of the day, kahit ano pang choice yung gawin mo sa buhay mo, hindi mo naman mapapasaya lahat ng tao. Lagi silang may say, lagi silang may hanash, lagi silang may sasabihing hindi maganda or maganda. So, ikaw lang makakapagpasaya sa sarili mo. Kaya dapat you choose what makes you happy. You choose yourself, you choose you, 'di ba? Give yourself the power to direct your time, your energy, your effort. Choose to invest in yourself. Choose what's more important, what's most important to you, what matters most. Pinulit ko lang. Ayun, dapat parang ang ano natin, dapat I choose to, hindi dapat I have to, 'di ba? Kasi parang 'pag I have to, pilit lang, parang na-force, parang gusto mo lang gumaya, ganun, I have to. Pero yung I choose to, talagang willing ka, pina-practice mo yung kalayaan mo na mamili, at syempre, that will lead you to joy, to happiness, to contentment. And kailangan lang talaga, we need to be actively decide na mag-disengage para mag-engage. I mean, mag-disengage sa mga choices, sa mga bagay na hindi naman nagsiserve sa atin, na hindi naman kumokonekta sa atin deep within, para makapag-engage tayo sa kung ano talagang essential sa buhay natin. So, disengage to engage. Parang ano lang ano yon, disconnect to connect. Parang retreat. So, ayun, we have 3 steps to essentialism. First, explore and evaluate. Second, eliminate. Pangatlo, execute. So, una is explore and evaluate. So, unang-una sa explore and evaluate, spend time exploring. Essentialists spend as much time as possible exploring, listening, debating, questioning, and thinking. But their exploration is not an end in itself. The purpose of the exploration is to discern the vital few from the trivial many. Ano lang ang tubig? Ayan, hello muna tayo.
Mag-hello lang muna kung meron tayong mga bago. Hello kay Juveline Samyon. Hello po. Hello sa inyo. Hello, hello. I hope that meron po kayong mga bago natututunan sa ating usapan ngayong hapon. And hello kay Maria Cherry Cortan. Ang ganda naman po ng name niyo. Hello po. Ayan. So, dito na tayo sa spend time exploring. Okay, so, unang-una, we need to explore. Bakit? Bakit ba kailangan mag-explore? Kasi para makita natin yung kung ano yung mga options na meron tayo. Kasi yung mga non-essentialist kasi, di ba, naniniwala sila na kapag ka-busy ka, pagka marami kang ginagawa, yun ang productive. Kahit na hindi importante ginagawa mo, basta busy ako, feeling ko productive na yon. Pero, at naniniwala din sila na waste of time lang yung pag-explore, yung pag-isip, yung pag-reflect. Pero kapagka gano'n kasi, pagka gano'n yung way of life mo, ang nangyayari yung mga non-essentialist, nagsa-sign up sila dun sa mga bagay na hindi naman makakatulong para mag-advance sila sa goal nila. Pero ang mga essentialist kasi, they consider and evaluate more options. Kaya sila nag-explore para maraming mga options, options. Para maraming mga options yung ma-evaluate nila kung alam mo yun, ma-discern nila kung ano talaga yung may chuva-chuchu. Naisip talaga chuva-chuchu eh. Kung ano yung talagang kumo-connect sa kanila na, kasi kunwari ngayon, syempre, katulad ngayon na we're still young, pwede tayo dito sa exploration period, yung mag-try muna tayo ng mga iba't ibang bagay like singing, drawing, or painting, live streaming, ano pa ba, vlogging, cooking. Tapos, syempre, as we explore those things, those activities, syempre meron doon na meron doon parang isa lang or dalawa na talagang pag yun yung ginagawa mo, masaya ka. And pag yun yung ginagawa mo, you know that you're doing something that is essential to you, something that makes sense to you. And syempre, dahil doon sa pag-explore, may evaluate mo na, okay, ito lang yung essential sa buhay ko, ito lang yung nakakapagpasaya sa akin, at mas madaling iwasan na yung mga bagay na hindi naman na talaga importante para sa So, ang essentialist, in other words, they discern more so they can do less. So, like, inaalam muna nila yung mga options nila, tinitingnan muna nila yung mga activities, nagtatry sila. Tapos, pag nalaman na nila yung mga bagay na nagpapasaya lang sa kanila, yung talagang na-enjoy nila, talagang essential sa kanila, na alam nila na connected sa purpose nila or baka yun na nga yung purpose nila, mapipili nila yon tapos mag-engage lang sila doon sa bagay na yun. So, they do less, di ba? Wala na yung mga iba pang extracurriculars na hindi naman importante. Kasi yung mga essentialists, alam naman kasi nila na isa lang or dalawang bagay or tatlo, depende sa perception mo or sa, ano ba, depende sa kung anong gusto mo. Basta, kaya ginagawa yun ng mga essentialists, kaya nila ine-evaluate para at the end of the day, tamang decision yung magawa nila. Tamang decision kasi syempre, na-consider at in-evaluate nila lahat ng options na meron sila. So, ayun, spend time exploring. Mag-explore lang tayo ng mga bagay and then, alam mo yun, one day, marirealize nyo na itong bagay lang talaga na to yung importante para sa akin. So, take your time on that exploration period, ganyan. Enjoyin natin ang bawat proseso sa pagiging better human being. Ayan, hello Dwayne, shout out. Gusto mo sigaw? Ha, ganon. hello Dwayne Cabrera, hello Dwayne girl. Hello Nikki girl, thank you talaga, nandito kayo, kinikilig talaga ako. Sana may mga natututunan kayo ha, para naman hindi nonsense yung kakadada ko dito. Hello din, Ate Trixie. Hello, Ate Trixie G. Docile. Di ko alam kung tamang pagkakabasa ko sa apelido mo. Docile ba or Docile? Docile siguro yan. Hello, Ate. Thank you sa pagpunta rito, pag-come by. Ayan, sana magstay ka kasi yung ibang tao kasi hindi sila nag-i-stay. Charot lang. Because I know naman, yung mga friends ko, other friends and other people, alam ko mga busy kayo, ganyan. And talagang natutuwa at na-appreciate ko kapag dumadaan or nanonood kahit saglit. And hopefully, meron sila nakukuha sana na, hindi hopefully, I'm sure, meron kayo sana, nare-remind kayo or may natutunan kayong bago. Ayan.
Ako talaga si Ate Chona. Oo, anak niya ako, hindi mo alam. Charot lang. Ayan. Ay, inutusan ka ni Leia. Sana all close kay Leia, di ba? Ayan. Ito na, next na tayo sa explore and evaluate. So, design space in your life to escape. Without great solitude, no serious work is possible, sabi ni kumpadreng Pablo Picasso. Ayan, so, ano ibig sabihin nito? Kailangan every week or siguro every month or kahit every day, mag-set ka ng time. Time na away from the work that you're working on, away from those activities, kailangan lagi dapat meron tayong time to rest or like just time to be alone. Give yourself some space para alam niyo yun, makapag-isip, makapag-relax, makapagbasa, or anything na alam niyo yun, na leisure time niyo or makakapagpahinga yung utak niyo kasi mahirap yung puro trabaho lang. Kailangan you design escape time for yourself in a daily manner or weekly or monthly, whatever works for you. And sometimes, actually, what you don't do is just as important as what you do. Like, yung wala kang ginagawa, yung hindi mo ginagawa na, kunyari, tulali ka lang dyan, minsan importante din yun, 'di ba? Para makapagpahinga din yung utak natin sa kakaisip ng mga kung ano-ano, makapagpahinga sa mga activities na inaasikaso natin. So, ayun, set time to escape and just to do nothing or think, reflect, or just plainly rest, 'di ba? Pangatlo naman, sa part na explore and evaluate is sleep. Ayan, sleep is what allows us to operate at our highest level of contribution so that we can achieve more in less time. Katulad nung nabanggit ko kanina kasi 'di ba nga, sabi ko kanina, 'di ba, akala ka kasi ng mga non-essentialists na yung tulog is hindi importante na, hindi na ako matutulog kasi sayang yung oras eh. Kailangan trabahuhin ko na 'to kasi 'pag di ko 'to trinabaho, 'pag natulog ako, hindi ko 'to matatapos, di ko mapapasa. Pero sa totoo lang, scientifically, 'di ba, importante yung sleep. 'Di ba, alam ko nabasa ko 'to somewhere down the road. Nabasa ko siya, pero ano naman, legit naman 'to, nabasa ko. Mamaya sabihin niyo kung ano, baka fake news. Ayun, ang ibig sabihin lang is yung tulog, 'di ba ay okay, nawala ako sa sasabihin ko. Yung research nga, yung sabi niya na kapag natulog, 'di ba 'pag nagre-review ka, may exam, importante na matutulog ka after mo mag-review kasi may ginagawa yung utak natin para mas mapagtibay yung knowledge na nandodoon para mas ma-memorize or mas maalala mo siya once na nag-exam ka. Kasi 'di ba parang minsan sa ayaw na nila matulog kasi natatakot sila baka makalimutan nila. Pero actually no, mas maaalala mo talaga yung mga inaral mo. Kaya isang bagay ba't importante ang sleep sa mga estudyante. And of course, kapag may tulog ka kasi, mas maganda 'di ba yung feeling, mas parang energetic ka. So, mas magiging creative ka at mas makakapag-work ka, 'di ba, in less time. Ayan. Thank you, Ada, sa appreciation sa aking explanation. Sana kahit papaano naiintindihan niyo ako kasi I'm a newbie here. Talagang I'm very, very grateful sa opportunity na 'to kasi napa-practice ko yung communication skills, public speaking skills kasi gusto ko talaga yung mga ganitong platform. Gusto ko yung ganitong platform na nakakapag-share ako ng mga natututunan ko din, 'di ba? Para lahat tayo may natututunan at lahat tayo mag-grow at magiging better, 'di ba? Okay, next na, ito na yung second step. It is to eliminate. So, eliminate, lakas naman maka-PBB, elimination. So, unang-una, define your purpose. Creating an essential intent is hard, yet it is worth the effort because only with real clarity of purpose can people, teams, and organizations fully mobilize and achieve something truly excellent. So, sinasabi niya dito, yung creating an essential intent, yan yung purpose natin. Kasi purpose is the essential intent na sinasabi sa quote na to. So, it is hard. Bakit nasabing hard? Kasi, wow, hard. Bakit nasabing mahirap? Actually, hindi to create purpose eh. To find your essential intent, to find your purpose, it is hard kasi
it takes courage, 'di ba? It takes insight, 'di ba? It takes asking tough questions, yung like yung mga tanong na what do I want my life to be about, or what is my definition of success? Ano bang happy and fulfilled life for me? Yung mga ganong questions na alam mo yun, kasi minsan parang hindi tayo nagte-take time din na magtanong sa sarili natin. Like yung talagang consciously na tinatanong sa sarili natin. Hindi yung kasi minsan parang 'pag nakita mo lang sa social media, "Ay gusto ko yung ganito," pero nakakalimutan natin kung ano yung gusto natin. Pero when you set time to reflect, ask yourself questions, to be inquisitive, ayan, mas nakakatulong siya to have clarity to your purpose. So ayun nga, mahirap na alamin yung purpose mo kasi may time yung kailangan mo ng courage, kailangan mo tanongin yung sarili mo consciously and constantly kung ano ba talagang gusto mo, and you make sacrifices din kasi when you decide or when you find your purpose, sinasacrifice mo yung ibang mga bagay na gusto mo sana pero hindi importante yung mga ganong bagay. And syempre mahirap din kasi kailangan ng discipline. When you find your purpose, kailangan may discipline ka kasi 'pag nalaman mo na yun, kailangan ika-cut out mo na yung mga hindi importante na bagay na hindi naman related or connected sa purpose mo. So, ayun, to define your purpose, makakatulong din syempre yung Ikigai Venn diagram natin last week, 'di ba? Yung what do I feel deeply passionate about, what am I particularly talented, skillful, tapos ano yung kailangan ng mundo. So, ayun, yun nga, worth it naman yung kapag nalaman natin kung ano yung purpose natin. Kasi mostly, yung essential na bagay sa buhay natin, related lang dun sa purpose natin. Alam mo yun, like, magkakapatid lang talaga yung ganyan. Purpose, essentials to our life, magkakapatid at connected lang talaga sila sa isa't isa. So, first, you need to define your purpose. Kasi kapatid kakambal niya yung essential sa buhay natin. Next is focus on the vital few. The main thing is to keep the main thing the main thing. Puro main thing ng main thing ko. Parang ano no, painting, pero ano ngongo. Main thing. Funny ata. Ayun nga. So, okay. Asan na ba? Ayun. The main thing is to keep the main thing the main thing. So, to be honest talaga, it's hard to focus on the vital few. Like, let's be honest, talagang sa generation at sa panahon natin ngayon, talagang andiyan yung presence of distractions like cellphone, social media. At ito, to be honest, real talk ulit tayo. Yung cellphone natin, tinitrick tayo niyan para sa mga trivial things, sa mga hindi importante, sa mga temporary na bagay na, alam mo yun, parang tinitrick tayo na sa pag-iisip na kailangan lagi tayong updated sa buhay ng ibang tao, kailangan updated tayo lagi sa news. Well, totoo naman, updated tayo sa news, pero kasi, ang nangyayari kasi, we tend to sorry. We tend to open social media apps more than we need. Alam mo yun, bubuksan mo, tapos scroll lagi, scroll ka lang ng scroll, tapos binubuksan mo lang na binubuksan kasi nga gusto mo maging updated. Pero dapat meron ka lang time na sineset kung kailan ka magbabasa ng kung sa news or update sa certain person. Hindi dapat kasi nangyayari, nagiging yun na yung lifestyle natin na ayun, puro na lang phone, syempre. Pero hindi lang naman phone, yung distractions. Marami pang ibang mga distractions sa paligid-ligid natin. Pero, we need to focus on the vital few. We need to give ourselves permission na para tayo makapag-focus doon sa vital few, kailangan ipe-permit mo yung sarili mo to commit only to what is essential. 'Di ba? Kasi, alam mo yun, at the end of the day, mas more rewarding kapag nag-focus ka sa mga importanteng bagay sa buhay mo. Sa una talaga mahirap. Ako, at the moment, wala akong social media app sa cellphone ko kasi talagang nung mga nakaraang buwan, talagang hirap na hirap ako. Like, lagi nagbubukas kahit wala naman akong titingnan. So, ayun, kailangan ikaw talaga mismo. Katulad ng sabi kanina, di ba, you have the power of choice. So, ayun, kailangan you give yourself permission to commit only on what is essential kasi mas more rewarding yon. Talagang
at the end of the day, talagang makita mo yung purpose, yung essence, yung importance ng pag-focus sa mga importante lang na bagay sa buhay mo. And ito, ano lang, medyo fact or fun fact lang na yung priority pala, ang ibig sabihin niya dati sa English language is it means the very first or prior thing. So, ibig sabihin, singular lang talaga siya nung 1400s hanggang sa next 500 years. Kaya lang, nung 1900s, dahil bibo-bibo tayong mga tao, we pluralize the term, tapos ginamit na natin yung word na priorities. Kaya ang dami ng first thing sa buhay natin. So, share ko lang na, alam niyo yon na priority pala talaga, isang bagay lang pala talaga yon. Tapos, tayo lang yung nagpakomplika na ginawa nating priorities. Kaya, ayun lang, share ko lang. Okay, next naman is, say no. Half of the troubles of this life can be traced to saying yes too quickly and not saying no soon enough. Ito totoo to. Kasi, alam niyo yun, panay lang tayo, yung mga problema, mga dilema, mga, mga paghihirap na nararanasan natin, minsan dahil talaga yun sa pag-oo. Pag ang bilis mo umoo, like, yung kunyari lang, pwede ka ba sa Sabado, oo ka na agad. Like, pwede mo ba akong tulungan sa ganito, oo ka na agad. Pwede bang tayong magganito, oo ka na agad. At ayan yung problema, kailangan hindi tayo gano'n. Kasi ito naman, 'di ba, katulad ng nabanggit ko kanina, kaya tayo umu-oo kasi gusto natin i-please yung mga colleagues, mga family, friends, 'pag umoo tayo. Pero sabi ko nga, tayong kawawa pagka gano'n, eh. At the end of the day, tayong kawawa. Tayo na nga, alam mo yung ikaw na yung umoo, tapos ikaw pa yung may mapapagod kasi siyempre gagawin mo yung kung ano yung hiningi sa'yo. Tapos kawawa ka pa rin kasi hindi mo naman gusto yung hiningi sa'yo, yung gagawin mo, 'di ba? So, we need to learn how to say no. Kasi the more you say yes to non-essentials, the less focus you will give to your most meaningful priority, 'di ba? So, ayun, yun nga yung sinasabi ko na kapag oo ka ng oo sa hindi importante, wala na, parang humindi ka sa importante talaga sa buhay mo. So, kailangan matutunan natin yung slow yes and quick no. Hindi naman ibig sabihin na hindi na tayo oo eh. Kailangan lang natin i-evaluate kung yung bang opportunity, obligation, responsibility na ino-offer sa atin or sinasabi sa atin, hinihingi sa atin ng isang tao is talagang essential? Makakatulong ba tayo in a way na matutulungan din natin yung sarili natin at yung ibang tao? Maging masaya ba tayo doon? May time ba tayo to do that? So, yun na ibig sabihin ng slow yes. Kailangan lahat ng aspects, ng factors, kailangan titingnan mo para, alam mo yun, walang regrets. Talagang tamang-tama yung oo-ohan mo lang. And quick no, syempre, ibig sabihin ng quick no is kung hindi siya oo talaga, like kunwari nagdalawang isip ka pa, kunwari tinanong sa'yo na, "Uy, puwede mo ba akong tulungan dito sa ano bang puwede? Puwede mo ba akong tulungan dito sa project ko?" Sige na lang, sa project ko. Tapos kung nag-aalangan ka, if it's not a full yes, 100% yes, say no. If it's just a maybe, say no na agad. Huwag mo na stressin yung sarili mo sa pag-decision making kasi ang ending lang din nun no, 'di ba? Saka mafu-frustrate ka lang. So, i-no mo na agad kasi saying no to something that doesn't serve you means saying yes to yourself, saying yes to something better, 'di ba? Parang pag nag-no ka, you regain your control of your choices, 'di ba? And again, it takes courage, it takes mental discipline, actually emotional discipline din kasi nire-reject mo yung social pressure. It takes a lot of that courage, discipline. Pero again, talagang at least 'di ba, kapag humindi ka, talagang umoo ka sa sarili mo at mas magiging fruitful yung decision na yon pagdating ng araw, talagang makikita mo na at least umoo ka sa importante talaga, 'di ba? Next is, last na ata to sa eliminate. Be the CEO, Chief Editing Officer. Officer? Officer. Becoming an essentialist means making, cutting, condensing, and correcting a natural part of our daily routine. Making editing a natural
cadence in our lives. Di ko na-search kung anong basa dyan. So, ang point lang nitong be the CEO, which means Chief Editing Officer, is that you have the power to edit out your life, 'di ba? Like kapag hindi na nag-work sa yung isang bagay, just cut it out from your life. May power of choice ka na palitan yung bagay sa buhay mo, yung routine, yung habits na hindi na nagpapasaya sa'yo, na dati nagpapasaya sa'yo, na dati essential sa buhay mo. Pero kung hindi na siya essential, wag mo na ipilit, girl. Talaga tanggalin mo na makipaghiwalay ka na dyan sa boyfriend mo. Charot lang. Huwag nating ipilit. Basta, you need to know, you need to exercise your power of choice, and feel free to edit your life, to change things in your life, to change things in your routine, kasi buhay mo naman yan, and dapat lang na gawin mo yung mga bagay na makakapagpa-feel better sa'yo. Okay, next natin is, ayan, sabi ni mama ko, ni Mama Resty Lagunsad, hello ma, sabi niya tama, be. Yes. Diba ma? Ayan. And hello din kay Sally Aragon Colyantes. Thank you sa pa-heart, blue heart. So, ito na, execute. Ayan, malapit-lapit na tayo matapos. Konti na lang talaga, promise. Ayan, execute. Unang-una, create a system by starting small. Ito na yung sinasabi ko kanina na system. When I say system, you say, ha, system, ha, system, ha. Hindi. Yung system kasi, it's like, parang compilation. No, compilation. Parang mga habits. Parang you can say na system is a routine. You create a system in which yung sa system mo na meron ka, andun yung mga essentials sa buhay mo. So, create a system by starting small. Kasi, we tend to think kasi na yung execution, ito na yung, ay, okay, di ba parang, ang dali lang kasi i-acquire yung knowledge, pero ang hirap niya i-execute. Tapos, iniisip pa natin na ang hirap niya gawin, full of friction, tapos kailangang i-force para mangyari. Pero sa totoo lang, para hindi tayo ma-overwhelm, we need to start small. And yung small things na yon, it should be something that is joyous or efficient to us, something that works for us. So, ayun, we should create a system, create habits that relate to that essential things, like habits of spending time on what is essential, like mag-carve out ka ng time sa mga essential na bagay sa buhay mo, gawin mo siyang habits, gawin mo siyang routine, gawin mo siyang system, kahit magsimula ka lang ng maliit lang, kasi doing something is better than doing nothing. So, simplify and prioritize. If you're that kind of person na gumagawa ng to-dos, ng goals, ng mga to-do list, goal list, ganyan, do it. It can help you talaga. Pero kung hindi, pwede naman siguro sa isip mo lang, like sariling reflection bago ka matulog, ganyan. So, ayun, use your power of choice, create a system by starting small. Magsimula ka ng small muna. Huwag tayong magmadali, marami pang oras. So, next naman is remove obstacles. Remove obstacles. So, ano bang kasama dyan sa obstacles? Yung distractions, ayan, mga unnecessary errands, meetings, mga hindi naman importante sa buhay natin na mga paglalaro, ganyan. I mean, dapat may limitation yung paglalaro. Yun lang yung ibig sabihin. Just eliminate obstacles. And kasi sa totoo lang, distractions destruct us, like destroy us. Distractions distract us, distractions destroy us. Sinisira niya yung capability natin na maging better. Sinisira niya yung oras na dapat nilalaan natin sa kung anong importante. So, whenever you face some distraction, biglang magbilang ka ng parang 1, 2, 3, tapos what's important now? Tanong English talaga. I mean, kunyari na naging conscious ka na kunyari nag-scroll ka lang sa YouTube, ganyan, or sa Twitter, ganyan. Tanungin mo sarili mo ng, what's important? 1, 2, 3, ano bang importante sa moment na to? Pagkasagot mo nun, iwanan mo na agad yung YouTube, Twitter account na yan, tapos mag-proceed ka na dun sa kailangan mong gawin. You need to be conscious on removing obstacles. Kailangan aware ka, conscious ka, at talagang intentionally mong ginagawa. Kasi kung hindi mo intention at hindi ka maglalaan ng energy to let go that distraction, talagang mahihirapan ka. And another thing is, to remove obstacles, you need to make that obstacles difficult. You need to make that distractions difficult. Like, kunwari, kung
alam mo naman nadi-distract ka sa TV, patayin mo yung TV o pumunta ka sa kwarto mo or sa lugar sa bahay niyo na walang TV or malayo sa TV or cellphone mo, ilayo mo muna, ilagay mo sa cabinet, ganyan. Tulungan mo yung sarili mo kasi ikaw lang talaga yung makakatulong sa sarili mo. Kahit ano pang sabi ko dito, kung hindi mo tutulungan sarili mo, wala talagang mangyayari. Hindi ka magiging essentialist. Yung magagawa yung importante, magsa-stuck ka lang talaga kung nasaan ka. So, help yourself to remove obstacles in your life. Ayan. And, okay. Next naman is celebrate your progress. Everyday progress, even a small win, can make all the difference in how people feel and perform. Of all the things that can boost emotions, motivations, and perceptions during a workday, the single most important is making a progress in meaningful work. Ayan. So, syempre, di ba? Wait lang. Okay. Okay. Ayan. Now that you're investing in fewer things, 'di ba? Now that you're investing in that essential things in your life. So, nagkakaroon ka ng satisfying experience to make a significant progress. At yung progress na yon, hindi dapat natin tinitreat as something neutral na wala lang, okay, may progress ako, ganyan. No, dapat kahit gaano pa kaliit, kahit gaano pa kabagal yung progress mo, you celebrate it kasi ginawa mo yon, you deliberately worked for it. Talagang, alam mo yon, effort, time, energy, emotional discipline, mental discipline, lahat ng resources mo, ginamit mo to make that progress happen. So, you need to remind yourself that. And how do you remind yourself? Syempre, dali lang sabihin, remind yourself. Paano ko i-remind yung sarili ko? Pwede kang gumawa ng habit bago ka matulog na i-recall mo kung anong ginawa mo today. Tapos, um, isipin mo, ano yung tatlong wins mo? Parang katulad ng ginawa natin kanina. So, you ask yourself, talagang you invest time consciously na mag-reflect at balikan yung mga ginawa mo para makita mo na, ay, okay, meron naman pala akong nagawa. Meron naman pala akong progress. So, ayun, always remind yourself of your progress and celebrate it. And lastly, dito sa part na to ng eliminate, yan, do it all over again through a routine. There is a huge body of scientific research to explain the mechanism by which routine enables difficult things to become easy. So, ayan, ibig sabihin scientifically proven na when you do things continuously, like when you have habits na naging routine, na naging lifestyle mo, when you do it ng palagi, talagang mas magiging madali yung mga mahihirap na bagay. Hindi ka na mahihirapan na mag-focus sa essential kasi parang na-wire mo na yung utak mo na ganito, parang mas naging strong yung mental aspect mo, mas naging strong, mas naging disciplined. So, just do it all over again. You know, like push yourself, ikaw lang makakatulong. Again, ikaw makakatulong sa sarili mo. So, do it all over again until it becomes not something that you do, but something that you are. O, diba? Okay, so, dito sa part na to, pwede kayong makisagot. Meron akong mga questions na pwedeng i-screenshot nyo na lang or i-comment nyo dyan sa baba na, okay, nasaan na ako? I-comment nyo dyan sa baba kung ano yung mga tingin nyong sagot, ganyan, dito sa ating questions. Na yung like, kung ano yung para sa inyo, kasi magkakaiba tayo. To help you identify your essentials and non-essentials. So, ito, questions you can ask yourself. What aspects or values of life mean most to me at this moment, mean most to you at this moment? So, screenshot nyo yan, sagutan nyo sa bahay nyo kung ano yung mga aspects or values sa buhay nyo na importante. Like, just choose 3 or 4 kasi lahat yan importante. Pero, for sure, yung sagot dyan, yung isasagot nyo dapat dyan, yung you think that something you need to improve, something that kailangan nyo pang bigyan ng mas maraming focus as maraming time. So, screenshot nyo na lang. Hindi ko na i-share yung akin kasi konti na lang yung time natin. And then, ask yourself, what is something essential in life that I am under-investing in? So, itong something na to, ito yung essential, yun yung essential sa buhay mo. So, reflect, ano ba yung bagay na
essential sa buhay mo na ngayon hindi mo masyado ini-invest. Tapos tanungin mo sarili mo, bakit kaya? Bakit hindi ako nag-i-invest dito? Ano yung naging problema? Ano yung mga barriers? Tapos tanungin mo sarili mo, why does it matter so much to you? Ano ba at ano yung kailangan mong baguhin sa routine mo, sa system mo, sa situation mo at the moment para magawa mo na yung essential na 'to at makapag-invest ka na dito sa bagay na 'to. Screenshot niyo 'yan, mag-reflect kayo sa inyong, sa inyong mga tahanan. And next, what am I over-investing in? So, ask yourself naman, ano yung bagay na ino-over-invest niyo? Mostly, ito yung non-essential things sa buhay niyo. Pero it doesn't necessarily mean na bad habit 'to kasi minsan okey naman siya kaya lang hindi siya essential, hindi mo siya kailangan at the moment. So, just ask yourself, ano yung bagay na na ino-over-invest mo and try to change things regarding that para mas makapag-focus ka sa kung anong essential sa buhay mo. And so, to wrap things up, ayan, pinakita ko lang ulit yung quote natin kanina. Yung essentialism, it is not a one-time thing. It is not a one-time task. It is a continuous process. It is a journey you'll intently partake on learning and living. So, basically, essentialism is just as simple as asking yourself what is important now. And then, after answering that question, you now have the responsibility to make the effort to choose that essential thing. So, pag nasagot mo na yung what is important now, meron ka ng responsibilidad na mag-effort to choose. Use your power of choice to do that essential thing and focus on that thing. Kasi knowledge is worthless if you'll not utilize it. Okay? Yun lang ang aking mga pabaon. Basta, ask yourself what is important now. Yun talaga yung kung ano yung dapat baunin nyo sa lahat ng pinag-usapan natin. Ask yourself what is important now at dun kayo mag-focus. Diba? And ayan, dito na tayo sa ating final part. Yan, meron na naman ako mga i-recommend sa inyo. Book recommendation natin for today is Essentialism, The Disciplined Pursuit of Less by Greg McKeown. Ayan. Ito talaga, favorite ko tong book na to. Talagang sinasabi ko sa inyo, mababago nito yung perceptions nyo. Sobrang dami niyang, ang dami niya talaga. Like, bawat chapter, bawat page, talagang may matututunan ka at matatamaan ka talaga. Kasi talagang pag sinabi yung non-essentialist tapos may non-essentialist part doon. Tapos, alam mo yun, ay ako to, gano'n. Maaano ka, magigilty ka. Pero promise talaga, I guarantee, the best yung book na to. So, read it kapag may time kayo. You can download the ebook on onelive.ph. Ayan. Maraming ebooks dyan, free dyan. Kaya, go na kayo. Ngayon na, i-download nyo na. Promise, maganda talaga to. And next naman, itong podcast recommendation ko is yung Camp Confidence episode about minimalism, essentialism, and making space for the important things. Ayan. You can scan the code on Spotify. Ayan. Just go to Spotify, dun sa search bar, tas may camera icon doon. And then, scan niya yan, yung code na yan, para mapakinggan nyo. Mga 40 minutes or 1 hour lang naman tong ano. You can listen to it while doing something like habang naliligo or may ginagawa kayo. Hindi naman kayo niyan may istorbo, promise, matututunan. May matututunan pa kayo. So, these are my references in case you're curious. So, ayan. So, thank you everyone for being here again. So, ayan. Mag-promote muna tayo ng mga shows dito sa GAV. Ayan. Let's wait for it. Ayan. Mamayang 6 p.m. Yan, 30 minutes after this, 5:30 na. Ay panoorin natin ng GAV Musikahan with the Night Vibes, Mondays at 6 p.m. So, ayan, suportahan po natin yung GAV Musikahan mamayang 6 p.m. Kung may ginagawa kayo, nagluto, kumakain, manood lang tayo at mag-request ng songs para everybody happy. Ayan. So, suportahan natin guys lahat ng shows ng GAV community. Like and follow the page. And ayan, i-click nyo yung notification. May ganun ba dito? Hindi ko alam. So, subscribe to their YouTube kasi pinaghirapan yan ng ating mga, lahat ng mga hosts and ng La Sir Vic, Mom King, Sir Joseph. So,
Ayan, and guys, promote ko lang yung YouTube ko, Justine McCormick. Subscribe to my channel and watch me on Sessions Live every Tuesday, Thursday, Saturday, 7 p.m. www.sessionslive.com/Justine McCormick, and I'm Sail with Steen at IG, Twitter, and TikTok. So, feel free, guys, to suggest topics. Comment nyo lang dyan sa baba or message nyo ako or gagawa ako ng poll sa Facebook, sa Facebook story. And ayun guys, thank you everyone for staying and listening and learning with me. Hopefully, marami kayong natutunan na bago or na-remind kayo sa kung ano ba talagang essential sa buhay nyo. I hope you could watch again and learn with me again in the coming Mondays every 4 in the afternoon here in GAV Community or GAV PH on YouTube. Again, I'm your host, Justine McCormick, reminding you all that you are enough, you are loved, and you matter. Always remember that you have the choice on how you want to live your life. So be the sailor of your own boat and grow as you sail. Bye, guys! Good evening na. Bye-bye. Thank you for coming. Bye-bye. Basta't musika ang hanap mo, huwag nang lalayo pa. Lahat ay nandito, pati trainings mo, my friends ka pa. Wala nang hahanapin, tatlong letra piliin, sundin mo ang pangarap mo. Halika na piliin, tutulungan ka namin, abutin mo ang pangarap mo. Ganyan kami sa GAV, isang pamilya, isang musika. Ganyan kami sa GAV, wala ka na talagang hahanapin pa. Wala nang hahanapin, tatlong letra piliin, ikaw mo ang pangarap mo. Halika na't matuto, sundin ang iyong puso. Ikaw mo, ikaw mo, ikaw mo ang pangarap mo. Enjoy ka pa sa mga moments mo pang nandirito ka. Habang nagwo-vocalize o natututo ng instrumento. Wala nang hahanapin, tatlong letra piliin, sundin mo ang pangarap mo. Halika na piliin, tutulungan ka namin, abutin mo ang pangarap mo. Ganyan kami sa GAV, isang pamilya, isang musika. Ganyan kami sa GAV, wala ka na talagang hahanapin pa. Wala nang hahanapin, tatlong letra piliin, ikaw mo ang pangarap mo. Halika na't matuto, sundin ang iyong puso. Ikaw mo, ikaw mo, ikaw mo ang pangarap mo.